Sa video na to, ililista natin ang top 10 best at bagong pampamilyang 7-seater cars sa Pilipinas. Kaya kung tumitingin ka ng updates, panoorin mo ang video na to. Number 10, Suzuki APV. Simple lang naman ang gusto ng Suzuki sa APV. Space, durability at practicality muna, bago forma. Kaya kahit noong nagsulputan ng mga crossover at modern MPV tulad ng Toyota Veloz, Mitsubishi Xpander at maging sariling Ertiga ng Suzuki, may market pa rin ng APV. Dahil may mga taong mas pinapahalaga ng capacity talaga ng sasakyan kaysa sa Instagrammable aesthetics. Sa ilalim ng boxy nitong katawan ay isang 1.6 liter gasoline engine, producing around 91 horsepower at 127 Nm ng torque, paired exclusively sa 5-speed manual transmission. Rear-wheel drive rin siya, bagay na medyo rare na sa presyo niyang nasa around 743,000 hanggang 975,000 pesos, depende sa variant. Ang lakas niya nasa low-end torque at tibay. Kahit puno ng tao, gamit o camping equipment, kaya niyang dalhin ang bigat ng hindi naghihingalo ang makina. Yung seating position mataas, yung windshield napakalaki. Hindi rin siya maselan sa rough roads. May 180mm ground clearance siya at suspension setup na basic ang lubak, rough barangay roads at mga daang hindi pa naaabot ng magandang asfalto. Hindi siya sporty at may konting body roll lang siya kapag mabilis sa kurbada. Halos lahat ng mekaniko sa Pilipinas alam kung paano ito ayusin. Maraming pyesa, maraming replacement parts at hindi komplikado ang makina. Marami ring owners ang nagsasabing isa to sa mga pinakamaluluwag na cabin sa presyo nito. Yung third row seats na kadalasang punishment zone sa ibang sasakyan, usable siya sa APV at maluwag kahit pa sa matatanda. Isa sa mga pinaka-common na reklamo sa APV ay fuel consumption. Real world figures usually naglalaro around 8 km per liter sa city at pwedeng umabot around 13 km per liter sa highway. Depende sa load at driving style. Medyo luma na rin ang platform kaya ramdam mo ang road noise, engine noise at mas basic ang safety package kumpara sa mas modern rivals. May dual airbags at ABS ang Philippine spec APV pero wala itong advanced safety systems na nakikita natin sa maraming bagong family vehicles ngayon. Number 9, MG G50 Plus. Ang MG mismo may kakaibang kwento sa Pilipinas. Dating British name na ngayon ay nasa ilalim ng SAIC Motor, isa sa pinakamalaking automotive manufacturer sa China. At habang unti-unting lumalakas ang Chinese brand sa local market, isa ang G50 Plus sa mga modelong nagtulak para seryosohin ng mga Pilipino ang idea na hindi lang puro Japanese brands ang may hawak ng family car enterprise. Under the hood, gumagamit ang Philippine spec G50 Plus ng 1.5 liter turbocharged gasoline engine na may humigit kumulang 178 hanggang 179 horsepower at 285 Nm ng torque. Available ito sa 6-speed manual para sa standard variant at 7-speed wet dual clutch transmission para sa comfort at lux variants. Front wheel drive lang siya pero okay na okay lang naman. Yung turbo torque niya ramdam agad sa city driving kahit puno ang sakay. May sapat na hatak para sa overtaking. Sa expressway, relax ang pakiramdam. Hindi siya sports car pero hindi rin siya yung tipong hirap humabol kapag may truck na kailangan lampasan. Isa rin sa mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang humanga dito ay yung space. Lalo na sa Lux variant na may 7-seat configuration. Maluwag ang second row, mataas ang bubong at komportable. Yung ride quality naman medyo nasa softer side. Maganda para sa lubak at expansion joints ng mga kalsada natin pero minsan may konting body movement kapag mabilis ang takbo. Hindi naman deal breaker pero mas family oriented lang talaga ang tuning niya. May mga owners na nagsasabing wala silang naging major issue, basta regular PMS lang. Habang may iba namang mas kampante pa rin sa Toyota pagdating sa long-term ownership at resale value. Pero kung ang habol mo ay mas maraming features, mas premium na cabin feel at mas malaking sasakyan para sa budget, doon kumikinang ang G50 Plus. Pagdating sa presyo, ang MG G50 Plus ay nagsisimula sa humigit kumulang 1.05 million para sa standard manual variant at umaabot sa 1.29 million para sa top spec Lux DCT variant. At sa market ngayon, mahirap humanap ng ibang 7-seater na ganito kalaki, ganito kalakas at ganito karaming features sa parehong presyo. Number 8, Nissan Livina. Ang interesting sa Livina ay bahagi siya ng Nissan-Mitsubishi Alliance, kaya may mga mechanical similarities ang sasakyan sa Mitsubishi Xpander. Pero binigyan ito ng Nissan ng sarili niyang identity sa pamamagitan ng V-Motion Grille, mas mature na styling at mas refined na overall character. Sa Philippine spec Livina, ang gamit itong makina ay isang 1.5 liter DOHC gasoline engine na naglalabas ng humigit kumulong 104 horsepower at 141 Nm ng torque na ipinares sa 5-speed manual o 4-speed automatic transmission depende sa variant. Front wheel drive lang
lang pero magaan ang steering at madaling ipwesto kahit sa masisikip na parking lot. Kapag lumabas ka naman ng syudad, doon mo mararamdaman yung isa sa pinaka-underrated na katangian ng Livina, ang ride comfort. Dahil sa suspension, tuning at 205mm na ground clearance, hindi ka gaanong kakabahan sa lubak. Maluwag ang second row, usable ang third row para sa mga bata o short trips at flexible ang cargo space kapag nakatupi ang likod. Yung 45-liter fuel tank at realistic fuel economy na nasa 10 to 14 km per liter, depende sa traffic at driving style, ay nagbibigay rin ng decent range. Pagdating naman sa reliability, dito medyo hati ang opinion ng market. Maraming Livina owners ang nagsasabing matipid sa gas, malamig ang aircon at generally hassle-free ang ownership experience. At may ilan ding concern na lumalabas tungkol sa parts availability sa ilang Nissan models, lalo na kapag uncommon components ang kailangan. Pero dahil shared ang ilang mechanical components nito sa Xpander platform, hindi din naman ito kasing hirap suportahan gaya ng ibang niche vehicles. Ang regular maintenance ay relatively straightforward basta sinusunod ang PMS schedule. Ngayong 2026, ang brand new Nissan Livina ay nasa humigit kumulang 1.094 million hanggang 1.274 million depende sa variant. Number 7, Hyundai Stargazer. Yung iba tinawag siyang spaceship, yung iba naman parang gaming mouse daw ang itsura. Sa Philippine market, lahat ng Stargazer variants ay gumagamit ng 1.5 liter Smart Stream gasoline engine na may around 113 to 115 horsepower at 144 Nm ng torque paired sa Hyundai IVT o Intelligent Variable Transmission. Front wheel drive lang siya pero dito mo mararamdaman yung pinagkaiba niya laban sa ilang rivals gaya ng Mitsubishi Xpander at maging ilang entry-level MPVs. Mas refined yung hatak, mas tahimik sa city driving at mas relax yung makina sa expressway. Isa ito sa pinakamaluwag na cabin sa segment. Yung headroom at legroom niya ay malawak din kahit matatangkad na pasahero sa second row. Hindi agad nagre-reklamo kaya maraming owners ang nagsasabing sobrang komportable nito para sa long drives papuntang Baguio, Batangas o kahit weekend camping trips kung saan puno ang sakay at gamit. Maganda rin ang suspension tuning niya para sa typical na kalsada ng Pilipinas. Hindi siya sobrang lambot na parang bangka pero hindi rin matagtag kapag dumaan ka sa lubak, expansion joints o rough provincial roads. Yung 190mm na ground clearance ng X variants nagbibigay rin ng konting confidence kapag medyo hindi pantay ang daan. Pero syempre hindi rin perfect. May ilang owners na nagsasabing medyo mahina ang initial acceleration kapag fully loaded. Yung iba naman hindi trip yung futuristic dashboard layout at medyo makapal na A-pillar. At pagdating sa long-term ownership, hindi pa rin kasing lawak ng Toyota at Mitsubishi ang independent parts network nila sa mga probinsya. Pero sa reliability side, mukhang maganda naman ang naging reputasyon ng Stargazer nito mga nakaraang taon. Wala pang malalaking horror stories na lumalabas sa local ownership groups at dahil ginagamit din ng Hyundai ang ilan sa mga powertrain components nito sa ibang regional models, hindi naman ito yung tipong sasakyan na mahirap i-maintain. Nagsisimula ang Stargazer sa around 1.118 million para sa GL Plus at umaabot hanggang around 1.378 million para sa GLS Premium X IVT. Number 6, Suzuki Ertiga Hybrid. Ang Ertiga unang sumikat dito sa Pilipinas dahil sa simpleng formula. Isa lang talaga siyang practical 7-seater. At noong nilabas si Suzuki Philippines ang hybrid version, lalo siyang naging attractive. Gumamit ang Philippine Spec 2026 Ertiga Hybrid GLX AT ng 1.5 liter K15B gasoline engine na may mild hybrid system, producing around 103 horsepower at 138 Nm ng torque, paired sa 4-speed automatic transmission at front-wheel drive setup. Hindi ito yung klase ng hybrid na kayang umandar ng pure electric tulad ng mas mahal na hybrid sa market, pero ramdam mo yung tulong ng technology niya sa stop-and-go traffic dahil mas smooth ang start-stop operation at mas matipid siya kumpara sa maraming traditional MPV rivals. Sa biyahe, isa sa mga pinakamalaking strengths niya ang comfort. Mababa ang 2,740mm wheelbase kaya surprisingly relax ang ride quality para sa isang compact MPV. Sa mga lubak, hindi siya sobrang tagtag. Hindi man kasing planted ng mas mahal na crossover, pero para sa pamilya, groceries, outing o camping gear, napakadaling dalhin. Syempre hindi rin perpekto. Yung third row usable pero hindi rin pinaka-spacious sa segment para sa matatangkad na adults. At meron din mga buyers na nagsasabing mas conservative ang exterior design kumpara sa mas modern looking competitors. Pero pagdating sa maintenance, dito bumabawi ang Suzuki. Kilala ang K15 engine family sa pagiging simple, matibay at madaling ipaservice.
Marami ng available na pyesa sa Pilipinas, hindi mahal ang regular maintenance at malakas na rin ang community support ng Ertiga at XL7 owners. Fuel economy figures ay nasa paligid ng 12 km per liter sa city at pwedeng umabot ng 17 km per liter o higit pa sa highway driving, ang madalas marinig sa local ownership experience. Kasama pa rito ang 45-liter fuel tank na bagay sa mahahabang provincial trips. Ang brand new 2026 Ertiga GLX Hybrid AT ay nasa paligid ng 1.178 million depende sa dealer promos at location. Number 5, Toyota Veloz. Gumagamit ang Philippine spec Veloz ng 1.5-liter 2NRV dual VVTi gasoline engine na may humigit kumulang 105 horsepower at 138 Nm ng torque. Nakapartner sa CVT automatic transmission at front-wheel drive layout. Kapag puno ang sakay at paakyat ang daan, mararamdaman mo nagtatrabaho ng mabuti ang makina. Pero kapalit nun ay fuel economy na kadalasang nasa around 8 hanggang 10 km per liter sa city traffic at maaaring umabot ng mga 12 hanggang 15 km per liter sa highway depende sa driving style. May 43-liter fuel tank din kaya hindi ka agad maghahanap ng gas station sa long drives. Interesting ang Veloz laban sa mga rivals tulad ng Mitsubishi Xpander Cross at Honda BRV dahil isa siya sa pinaka-tech loaded sa segment, lalo na sa V variant na may Toyota Safety Sense, blind spot monitoring, rear cross traffic alert, panoramic view monitor, lane departure alert at pre-collision system. Sa actual na paggamit, isa sa pinakamalaking lakas ng Veloz ang gaan ng manibela at kadalian niyang i-drive. Hindi siya nakaka-intimidate kahit galing ka sa sedan o kahit first family car mo pa lang. Maganda rin ang visibility at napakadaling i-park dahil sa cameras at sensors. Yung second row isa sa pinaka-komportabling bahagi ng cabin, lalo na para sa mga family trip papuntang Tagaytay, Baguio o beach camping weekends. Fold flat din ang mga upuan kaya kaya niyang i-accommodate ang mga gamit na hindi kakasya sa karamihan ng compact crossovers. May konting downside din daw dahil may ilang owners na nagsasabing medyo matagtag ang suspension kapag sunod-sunod ang lubak. Meron din nagsasabing medyo maingay ang cabin sa highway at hindi kasing refined kumpara sa mas mahal na MPVs. Yung CVT behavior din, minsan may pakaramdam na parang hinihila muna bago tuluyang bumilis. Hindi siya deal breaker pero isa yun sa mga bagay na mapapansin mo kapag kinukumpara sa competitors. Pagdating naman sa maintenance, dito pumapasok ang tunay na Toyota advantage. Malawak ang parts availability, maraming kasa kahit sa probinsya at mataas pa rin ang resale value. Hindi ka rin mahihirapan sa aftermarket support kung gusto mo lagyan ng roof rack, camping accessories, dashcam upgrades o simpleng aesthetic modifications. Sa 2026 Philippine market, ang brand new Toyota Veloz ay nasa humigit kumulang 1.1 million hanggang 1.27 million depende sa variant. Number 4, Honda BRV. Matagal nang alam ng Honda kung paano gumawa ng practical na sasakyan para sa Pilipinas. Mula city hanggang CRV, lagi nilang nilalaro yung formula ng reliability at usability. Habang maraming pamilya ang tumitingin sa Toyota Veloz, Mitsubishi Xpander at Toyota Rush, may mga buyers na gusto pa rin yung pakiramdam ng Honda. Yung pakiramdam na parang mas refined ng kaunti yung steering, mas tahimik ang cabin at mas composed ang takbo. Under the hood, ang Philippine spec BRV ay gumagamit ng 1.5-liter DOHC iVTEC gasoline engine na may humigit kumulang 119 horsepower at 145 Nm ng torque paired sa CVT transmission sa karamihan ng variants. Front-wheel drive lang siya pero magaan ang hata kahit puno ang sakay. Isa ito sa mga dahilan kung bakit maraming owners ang nagsasabing mas buhay ang acceleration nito kumpara sa ilang rivals sa segment. Masarap din siyang i-daily, hindi nakakapagod sa traffic dahil smooth ang CVT, magaan ang manibela at sa long drives naman, doon mo mararamdaman yung pagiging Honda niya. Tahimik sa cruising speeds, planted sa highway at hindi masyadong alo ng katawan kahit may 7 sakay at gamit sa likod. Yung 207mm ground clearance niya malaking tulong din kapag umuwi sa probinsya o dumadaan sa bahaing kalye pagkatapos ng malakas na ulan. Sa features naman, dito rin medyo umangat ang BRV. Ang top spec VX variant ay may Honda Sensing, adaptive safety technologies, lane watch camera, Apple CarPlay, Android Auto, rear camera parking sensors at hanggang 7 airbags depende sa variant. May ilang owners na nagsasabing medyo masikip ang cargo area kapag gamit lahat ng upuan. May iba rin naghahanap ng mas malambot na suspension setup at tulad ng karamihan sa CVT equipped vehicles, may konting rubber band feel kapag madiin ang apak sa throttle. Pero kapalit noon ay magandang fuel economy at mas relaxed na city driving experience. Pagdating sa maintenance, madaling hanapan ng pyesa. Marami nang marunong gumawa at mataas pa rin ang resale value kapag inalagaan ng maayos. Ngayong 2026, ang brand new Honda BRV nasa paligid ng 1.16 million hanggang 1.40 million pesos depende sa variant. Habang ang mga malinis na second generation used examples ay kadalasang umiikot sa paligid ng 900,000 pesos hanggang 1.2 million depende sa mileage, kondisyon at service history. Number 3, Toyota Avanza. Ang kasalukuyang Philippine spec
spec Toyota Avanza ay nasa 3rd generation na at malaking pagbabago ang nangyari kumpara sa mga lumang Avanza na rear-wheel drive. Ngayon gumagamit na ito ng front-wheel drive platform na kapareho ng ibang produkto ng Toyota at Daihatsu Alliance. Sa Pilipinas, ang mas mataas na variants ay gumagamit ng 1.5 liter natural aspirated gasoline engine na may humigit kumulang 105 horsepower at 138 Nm ng torque na ipinare sa CVT automatic transmission. Isa sa mga dahilan kung bakit mabilis itong niyakap ng mga Pilipino ay dahil sa kombinasyon ng Toyota reputation at practical packaging. Kumpara sa ilang rival sa parehong presyo, mas magaan ang pakaramdam nitong imaneho sa traffic. Ang CVT ay mas pino sa stop and go situations, habang ang bagong front-wheel drive layout ay nagbibigay ng mas car-like na handling. Sa ride comfort, malaking hakbang din ang improvement mula sa naunang Avanza. Mas composed na ang suspension sa lubak, expansion joints at typical na rough patches ng Philippine roads. Hindi man ito kasing lambot ng mas mahal na MPVs, pero sapat ang tuning para hindi magreklamo agad ang mga pasahero sa likod sa mahahabang biyahe. Para sa camping trips o family outings, malaking bagay din ang flexible seating configuration at maluwag na cabin para sa gamit at bagahe. Pagdating sa features, depende sa variant, makakakuha ka ng push start system, touchscreen infotainment, Apple CarPlay at Android Auto compatibility, pati mga modern features tulad ng multiple airbags, ABS, vehicle stability control, hill start assist at rear parking sensors. At kung usapang ownership experience, kilala ang Toyota sa easy maintenance, malawak na parts availability at mataas na resale value. Kahit saan ka mapadpad sa Pilipinas, malaki ang posibilidad na may mekanikong pamilyar sa platform na to. Maraming owners ang gustong-gusto ng pagiging hassle-free nito, bagamat may ilan ding nagsasabing kulang pa rin ang engine performance kapag puno ang sakay. Sa 2026 model year, ang brand new Toyota Avanza ay karaniwang nasa paligid ng 850,000 pesos hanggang 1.07 million depende sa variant. Hindi ito ang pinakamurang 7-seater sa market, pero isa to sa mga pinakasiguradong investment para sa pamilyang inuunang reliability kesa forma. Number 2, Mitsubishi Xpander. Nung unang lumabas ang Xpander noong 2018 sa Pilipinas, parang binago niya yung formula ng MPV. Habang karamihan ng kalaban niya noon gaya ng Avanza at Ertiga ay mukhang practical family vehicle, dumating ang Xpander na may itsurang parang maliit na SUV. Mataas ang tindig, agresibo ang harap gamit ng dynamic shield design ng Mitsubishi at may presence sa kalsada na hindi mo inaasahan sa isang front-wheel drive MPV. Sa 2026 model, dala pa rin niya ang proven na 1.5 liter MiVec gasoline engine na gumagawa ng around 105 horsepower at 141 Nm ng torque. Available din sa 5-speed manual o 4-speed automatic depende sa variant. Sa traffic naman, magaan ng manibela, mataas ang seating position at malawak ang visibility. Sa long drive, sulit din ang 45 liter fuel tank at realistic fuel consumption na nasa around 8 to 10 km per liter sa city at humigit kumulang 14 to 18 km per liter sa highway. Depende sa traffic at driving style. Marami ring owners na nagsasabing isa ito sa mga sasakyang kayang bumiyahe ng ilang oras nang hindi ka agad napapagod. Mas maganda rin ang 2026 update dahil nagdadagdag ang Mitsubishi ng mga features gaya ng multi-around monitor sa GLS, wireless Apple CarPlay, mas malaking infotainment screen, active yaw control, traction control, active stability control, hill start assist, ABS with EBD, at ISOFIX anchors. Hindi pa rin ito yung pinakamaraming ADAS features sa segment. Isa yun sa madalas na reklamo ng ibang buyers, lalo na kapag kinukumpara sa mas bagong Chinese at Korean rivals. Pero kapalit noon ay mas simple at tested na mechanical package. At pagdating sa maintenance, madaling humanap ng piyesa ang Xpander. Maraming kasa at independent shops na marunong gumawa nito. At maganda pa rin ang resale value dahil sa lakas ng demand sa second-hand market. Sa 2026 Philippine lineup, nagsisimula ang presyo sa humigit kumulang 1.099 million para sa GLX MT, around 1.159 million naman para sa GLX AT at umaabot sa halos 1.259 million para sa GLS AT. Sulit pa rin siya para sa mga pamilyang gusto ng 7-seater na hindi masakit dalhin araw-araw. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman ang paborito mong 7-seater at i-share mo na rin tong video kung nagustuhan mo. Sa top spot nandito ang number 1, Toyota Innova. Nagsimula ang Innova bilang bahagi ng IMB platform ng Toyota, kapatid ng Hilux at Fortuner. Habang karamihan ng mga modernong 7-seaters ay lumipat na sa crossover, nananatiling iba ang karakter ng Innova. Sa Philippine market, ang 2026 Innova ay available sa diesel at hybrid variants, depende sa trim. Ang isa sa pinakapopular ay ang Innova Zenix Hybrid na gumagamit ng 2.0 liter hybrid powertrain na may humigit kumulang 186 horsepower through an ECVT transmission, driving the
front wheels. Samantala may mga diesel variants pa rin sa ilang markets at fleet-oriented buyers na mas gusto ang traditional na diesel durability. Ang malaking pagbabago dito kumpara sa lumang Innova ay ang shift mula sa ladder frame papunta sa mas modernong TNGA platform, kaya mas refined na ang pakiramdam nito sa kalsada. Habang ang ibang competitors ay sinusubukan maging sporty, ang Innova comfort naman ang atake. Sa city traffic, magaan ang manibela at surprisingly composed para sa laki nito. Sa expressway, tahimik ang cabin at relax ang biyahe. Kapag puno ang 7 sakay at may bagahe pa para sa outing o camping trip, hindi ito nahihirapan. Marami ring owners na nagsasabi na isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit sila bumalik sa Innova ay yung peace of mind. Kilala ang Toyota sa reliability, pero ang Innova mismo ay may reputasyon na kayang tumakbo ng daan-daang libong kilometro basta regular ang maintenance. Madaling maghanap ng pyesa, maraming mekanikong kabisado ito, at napakalakas ng resale value kumpara sa maraming kalaban. Hindi rin perpekto lahat. May ilan pa rin nagsasabing mas exciting tignan ng MPVs at SUVs. May iba naman ay naghahanap ng mas premium na interior materials sa mas mataas na presyo nito. Pero kapag pinag-usapan na ang practical ownership, dito madalas bumawi ang Innova. Sa fuel economy, ang hybrid variants ay kayang umabot ng humigit kumulang 18 hanggang 22 km per liter depende sa traffic conditions at driving style. May fuel tank capacity ito na around 52 liters, sapat para sa mahabang provincial drives. Kasama rin ang modern safety features tulad ng Toyota Safety Sense sa mas mataas na trims. Pagdating sa presyo, ang brand new 2026 Toyota Innova ay nasa around 1.3 million hanggang mahigit 2 million pesos. Depende sa variant at equipment level. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!